Tayo, pinag-request ko aming manluluwas, aming sabi do sa Holy Spirit. Ikay mo host. Ako lang Ikay i-remind. host. Ha? Ikay host. Mag-remind lang ko katong nasulat diri sa board niya nakita ninyo diha karon. So ganina dito sa Pagmiyog ang atong clean up drive. So pwede na ta dito daw magkuan kato dito nga area nga dili na mo malayuan. Pwede na dito ta magkita-kita sa Pagmiyog kay pwede nilang ipagamit daw sa ato ang ilang court ini ka Sabado kay ini ka Domingo basketball daw na dito pero gi-offer sa ato na pwede ta dito magamit. So pwede ta dito ang phone kunya talang dito na lang punta magato sa pag-orient para na isang Nay, nindot karon nga gi-offer sa ato kay dito ang layo di na malayuan kay dito na lang sila ipon. So galing giga diba sa tong dulo na bago sisunod dulo kay bago na bunga na bago palayan ang kabuhasan bayo kay asan pwede daw ta dito dito ka mag-orient ka ang tanan nga mudo na mga taga-barangay so pwede sila daw gawin dito mamati so para nga atat na sila sa project na mai-implement. So, naa naman ko ihatag ko nga kuan dito nga mga proposal nila nga gipanghatag na kuno kay mayor. So, ingon nila naghulat lang ni asa kinsa. So, wala na sila kabalo kung kinsa ko pero ang pag-aalam nila kay mayor, paano kung wala na si mayor? So, yun ang sabi ko nga sa kanila, paano kung wala na si mayor? Iba na naman si mayor. So, natutulog lang ang sinasabi niyong proposal. So, dalhin natin yan sa mayroon na talagang yun ang tutulong yun. Kaya sabi ko, sige, ang gusto ko, magtulungan ta, kinsa itong naikaila dito sa Urop, kinsa ito yung naikaila dito sa Nabago, kinsa ito yung naabay sunod ito, Balibayon, Nabago, Kabungungan. Sa kanang isa, Balibayon, wala. Balibayon ba ito ba? O dire. Kabungungan, Nabago, Kapalayan, Oro. Dayasan pa. Dayasan, Balibayon, Niyog. Oh, isulat na siya para kung sa mga naikaila nga naa dito, nga pwede natong atuan para na-orient nato para isang lugar na isang pagsasalita lang nasa isang lugar sila sa Pagmiyog. Oh. So, katong doon dito natatanan kay katong kuan nga dili makaari sa kagpo dito, dito banda. So, pila na ka barangay? Kay diri duha na lang ta ka barangay nga wa pa nato natuig. Ang kana na lang ipil og ang mabwa. Dalawan. Sakop yan ko na sa city. Kay napatay mag-ing. Awon. Napay dili lang patay barangay. Ang anak ko di ang city. Ang atong una ang city. So, Boundary ang Danawan. Asa man ang Danawan? Sunod sa Mabwa. Ipil. So, dulo sa Ipil, Danawan. Barangay yun na? Kasama na sa Isla ng Danawan, isla. So, tanda na to ha. Kay June 1, June 2. So, dito ta sa Ipil o Mabwa. Dili kay wala pa man tay tao dito na naka-istorya. Ang gusto ko na to. So para natapos na to diri tanan habang naghanap mo sa tao na dito ng mga barangay, na dito na lang kita sa Pagmiyog. So pwede ang mapawa dito na pagmulos. Pwede na kay murag ang napawa gyud na speech na pa magutatod sila. So dili ta mo magayon na kuan barangay na lang. Kay gisugot naman dito ang taga Pagmiyog kay Kinahanglan gyud ay sila kumagpalo. upa nga dito mo sugod og opisina ng UY101. Oh. Ay sa paw Yan ba? na sila dito nga ari asa mo diri ma'am kay maminaw mi kay kami mismo ang mutabang sa pagbutang sa inyong opisina kinsa tong mabutang sa Pagmiyog. Sulti kayo kay mutabang sila. Oo. Nya mutabang sila og tukod kay para nga matabangan ang between both sides sila. Kaya ingon ay katong na istorya ganina tagiyaton sila dito sa lupas silang caretaker. Kagasan ma, yun kagasan ma kaila ka? Ay, si Macau.
Mga sila, so, pag tinabangay ka ba? Yung isa mo, gusto mo, next year pa ka mahumat? Di man siya. O diba? Kaya gani, tapusin nyo, isang barangay ay isang pag-uusap doon na sa isang lugar na hindi na tayo nag-ano. Kasi tatapusin na natin ang clean up drive. Kasi ipapasok na natin ang sunod nato na mission. Okay? So, kumbaga, nakita na nila tanan na naan dito sa isang lugar, ang isang barangay na ipon sa isang lugar. So, ilagay natin sa post, barangay, ano, yan, o. So, nakita na nila, nakon, ginakuha kita to ang kanan nga barangay. Kaya, tapuso na to, lima, doon pag next year. Yun po sa nagkakaroon. May, June. Oh. So, wala pa tayo lain nga ginapasok. So, kaya na naman tayo, nakabiran nyo. So, ang isunod na po nato, muna mag-practice sa pagkasa at nga presentation sa medical mission. So, kasugod na sa kanina, kaya mo dikoan ang sa reflexology, na amo karon dikoan nga training, na pili mi, kinsa tong yun, baka mga okay na tayo exam, kung yun mong actual, na may butang yun mo sila, na sila ang gina-hire. So, pwede na mo recommend kung kinsa dito, expert nga abalogit sa mga sa city. Dili man sa kay ato man na, sa ato man na, wala tayo labutan na nila. Sa ato, kay kanang nakakunik sa ato po na sila makuha. Wala man sila labutan na nila. Dili, sa ato ra. Sa ato ra na, dili na sa ato. Kay ato na siyang livelihood. So, ang livelihood na to, kasama na siya sa reflexology. So, halimbawa, nakay-kailan joy nakuan ako, halimbawa, nung tawag sa ko, nakay-ika-refer sa ako kinsa ang magkakuan din rin, mag-ari, wala health service. So, naana ko ika-recommenda. Nakabalo ko nga, kabalog yun, nalita maulaw, papaya ta, di ba? So, makarecommend na ta, ayaw lang mag-presyo kay, kumbaga, ang kuan na to is voluntary donation. So, donation naman, pero namay po uban nga maulaw. Kaya hire good ka, tagaan na ka, murag yung miris-migit sa nan. So, ulaw na sila. Kaya ako, wala ko na experience na kung ano. Wala na sila, kusa na sila magsuktok sa imong busa. Kapag anak, di mo, baga na dito. So, ano na siya. So, naiinga na kay kapot na sa Ginoo. Labi naninutan na siya. So, nana siya, kasama na siya karon nato nga i-practice kay naamon ito isunod sa medical mission. So, mapili ta, natay seleksyon nga kuwan. Pero kailangan kamumo, kuwan po kay kada barangay, magbutang ta og clinic. So, naapod tayo dito tawagon nga kids sa itong magkapalong. Halimbawa, sa inyong barangay, na emergency, nakiang ganito, na-spring, o naglaro ng basketball, na-spring, nadala na siya sa massage. Naamo, ano mo ito ba masilaglayo? Kana naman sa inyong barangay. So, kamo na siya magdala. So, kanain anak ako pasabot nga, kamo ang ni-income. Hindi na mo mukha lagi, kaya kamo na natin. So, nanay nga na train. So, lami po, wala ka may tayo pupunan. Pwede na din natin buha doon. Diba? So, ano lang ho, so, sundon namin yun lang na sa requirement. Yung wari naman yung rin natin training. So, ano lang na siya, kung na actual, turing, kung ano sa inyo sa ikuan. Yan lang siya chart, na sundin ninyo, na dito parang, mura siya map, na dito ang drawing, na dito ang mga reflexes kung saan mo pindon, kung saan siya nga kuan, sa inyong parts, inyong organs, kung asa to siya sa inyong problema, matuloy mo yung sa salimo, problema sa inyong ilalong. So, asa kung nakabuka dito, matuloy mo, dito. Ano oras na sila? So, dili na lang, maghilot-hilot ka, tiro ko niya, ang imong problema, ratay dili yung part niya, hilot tanan, niya, nari ako sakit ka, samot yung kasakit, nabugbog ka. So, nara siya yung points na direct na nga dito. Ano na siya, muna ang reflexology niya na ingat. So, sunod, ang atong sunod nga po, ano? Panisip ko sa April. So, ang sunod na po dahil April, then magwa. Sa Saturday, sa April, then sa Sunday, magwa. And then, kailangan na talaga active ang chairman kasi umano na tayo, umaarangkada na tayo sa ibang lugar, sinasama namin ang chairman. So, kailangan ng chairman para maka-experience ka mo sa mga ano nato sa iba na lugar. So, makopya mo, magkaroon ka ng idea, magagawa mo sa inyong barangay mismo. So, chairman, kung mayroon kang time, kailangan na mo sabay kasama ang chairman. Para na-expose din sila pa-practice doon sa mga area na mapupuntahan natin. And then, secretary, Chris,
sino mo secret sa barangay, yung inyong chart, ano na, magpasa na kami ng picture ninyo sa secretary, para sa secretary, may ilagay na yung mga mukha, may ilagay dito sa inyo, mga opisina. Kaya maglibot na ta, magka na ta sa inyo ng barangay, tanaw na to, asagin mo, para nga maproteksyonan mo sa ato nga din. Ha? Di mo yung ako, naglihok pa mo bili. Kaya sige, nag-story-story, balik-balik yan. Isa na lang katuig, huwag yapon. O diba? O, kailangan na may makita na mga nag-react sa mo. Nakita na mga naagit na yun. Nanamuhan. Sa pa, napanood yung na para atag na ito ni mama. Nanay mo na may problema, concern sa inyong grupo. Kaya, saman, maghilom-hilom na ba mo? O yan, close up. Saman. Sige, ikunin ko na ini. Ang imuhan, ang kuya mo kayo. Yung area ba mo kayo? Kailangan na gawin. Ito sa mga na to. Sa may mong trabaho, mamay may trabaho ko. Munang manglahab na lang kaya may trabaho dire. So, ang ako, ipasa na ninyo, attach nyo sa inyong mga requirements, ano yung mga trabaho dire. So, magbibisi, pero wala may ginabuhat mangita, mi. Kaya dili may pwede, maglingkod-lingkod dire. Kailangan nila ang mga kwento. Nya, langita may, kung ikapastar, ako, kada kuan. Oh? Alam. Ito pa. Oh? Ito. Kasi ito. Sana na siya. So, kayo og dili ta magtinabang ayo, di maghulat-hulat ta, pareha paghulat-hulat. Ako naghulat ka mo, naghulat. Asa man ta mahuman? Sige. Ano, asa man mong trabaho, hindi ko na ninyo. So gitudlo na namo ang inyong buhaton, gitudloan namo, giadto namo sa inyong barangay. Nga maglihok mo nga ana ang atong trabahoon. Ana na siya kay kuma naman kung ana na sa atong medical kuman sa ato kuan, kung kinsa to nga barangay mo to mo assess na. Halimbawa, kung na mo yung, dito ta sa inyo mag-medical mission, kamo na mo assisted to. Di na ta mo paglain, kamo na. Ana, sumunang mag-train ta nga nabilong sa inyo nga barangay. Oh, di ba? So karon sama-sama pa man ta kay gamay pa man, dili pa man kayo man nag-function. So, di pa gani mo nagkuha og mga member ninyo. Nya, unsa man nato ni paglihok, wala pa mo nag-member. Nya, unsa man naghulat mo, magulat ka nang mga hulog sila hapat among lihok. Ana na. So, mulihok ta habang wa pa mo laglag. Kana na kay pag naglaglag na daghan mo salo. Nya, sobra-sobra, magsige ka na lang pangdakop kay di mahuman kay imo ra man tanan. So kailangan ato na share. So kung nasabta na ninyo ang atong kuan, tumong og tinguha, kailangan ta magtinabangay mulihok ta, ayaw og pasagad. Kay kuan man ni bayanihan man ni. Di ba? So unsay nasabta ninyo sa bayanihan, magtinabangay man tani. Unya katong sa kabila, kulang sila, tabangi didto. Na kay kaila hala ibutang. Ana ra na siya. Kung nakay kaila na nga barangay halad to, idalha dito o dili ka mangipan dinhi pareha sa ako ana. Naon sa ninyo. Kunya magdala na pog member nga mag-member po dito sa inyo kay Panangitan dahil sa pamilya dahil mga aksidente na pamilya kinta ako mga bata, apo, hindi maka-wonder sa nasa program 'yan. Nasa program talaga 'yan. Oh, ang tanong, registered na ba ang anak mo? Kaya mo gani Oh, yun. Oh. Kailangan magtanong ka, registered na yung anak mo. Kasi kung magtanong ka na ganyan, tingnan namin sa record. Wala namang record yan dito. Oh, so ganun yan. So kailangan i-registered. Ngayon, siyempre yun naman ang nasa program na to. Diba? Kompleto to na to programa. Grabe ka gana ang program. Kaya lang kayo, hindi lang kamo naisip ko na para kayong nagdadalawang isip pa rin. So kailangan i-concentrate nyo na walang alanganin, walang pag-alan lang, walang pagduwa-duha. Walang kang maminaw sa mga alanganin. Kailangan diretso-diretso na gawin mo talaga as in trabaho mo. Trabaho na to. Ako gani, di ba? Ginawa ko na, pinakita ko na sa iyo, hala sige ka kita panahon na to ini. Mo daw siya. Kuan. Tagingaw ta to hangin no. Diri ko. Ay nagsigarilyo man siya. Tapos
anato kuan, anato pagpasa ng requirements, ipadadson jud to ni Jo. Baganan hunong naman kamo. Ya na may nagpasa. I-remind ang leaders, pero may nag-remind. O, pag mata sa buntag, umayod unahon pagtanaw, umayod unahon. Kay sa gabi pa bago ka matuyog, nakalista na nimo trabaho on silom. Amo daw siya. Amo daw taglaw na time management. So, sa gabi pa lang, number 1, number 2, number 3 hangtod sa alas 5 ng hapon. Oh, amo daw na nimo trabaho. Tapos, sa isahay na palpak, check. Kinabukasan na kan gawin. Okay, di manahumanan alas 5 na duyo matuyog na sa mahumanan nimo taglista. So kailangan jay ito taglaw na to na time management schedule. So, sa gabi pa lang gawin mo yun. Ganun siya. Okay? So pangutana, wayay pangutana. Okay, ako ihatag kan mama ang panahon. Yan na? Ano naman? Ako nga ako, kaya kung na ako endorse and birth certificate sa mga bata. Ang pa ito nag-edad totoo. 8. After nagkaroon nag-11 na siya. Sa year? Ako pa nga yung dapat dahil. 20? Kung ito naman po. Year 21. Ito naman po dito. Endorse ng birth bitaw. Di ba ang sabi ni mama, lahat na nawala sa audit, wala na yon. Kaya pa nga panibago. So, bakit ato i-review dyan ito ni mo nawaya? Adidan ako dito. Ano po man anak ito? Ang edad ba niya kay pag-endorse? Nandi man nato itong kapugunton edad mo dad mo dyan. Karoon 11 naman sila. Oo. Amo lagi, ilaw lagi ako. Register ka, taglaw. Kunya, dyan tun sa una. Bayad yun kung libre. Oo. Nusuyod naman siya sa 11. Niya pa man kita magkuhan. So, masuyod yun sa 11. Unless kung nag-start na kita, daang yapon sila sa below age, sa bracket, pasok sila. Nagjagan mo na nato edad, siyempre, ayaw naman nato ito, uy, dito na ka, sa gis, ato ay pag-unsi. Oo, suyod na sila dito sa pagka-unsi. Oh, sa, kuan magod ini, pag edad ng unsi, i-member na. So, magbayad na sila sa registration. Yan na sila mag-appeal sa libre. Okay? Ang edad, pag edad ng 11, i-register na nimo sila na may bayad. Andyan doon niya makasuyod pa, andun sila sa libre. Kaya daon, iba mangod ang bracket, may bracket na sila. So, pag mo edad na sila, mo anak, last, kuman na year, pasok sa libre. Mag-i-11 ka, ipasok mo na sa pag-register kasi nag-11 na siya. May buwan. Dili man pwede, kaya nato bracket is 5 to 10. Pumasok na siya ng 11, kaya i-register mo na as individual. Kasi zone 5, sakop zone mo. Zone 11, individual na to. Diyan na isa nakalaang. Diba? Ang benefits ni Za, under sa custody mo. Ngayon, pag lumabas na si Za, individual ang tawag doon. Diyan na isa sa okay? So, nasabtan? Nasabtan na. Oh, dili man imo tun pug ganahuya do ani pagunsi. Sadto na ko gyapon sa libre. Sadto taglaong lagi ni mama, inadad to kay nawaya ng tubig, nangabasa, nangadakot. So, ibutang na sila nan damage. Another one to sila. Amo tani tag-adto ni papa an ijo birth certificate. Na sila kamo, na kamo ni sa aduinan another requirements na para mahimo na sa dito sa computer. So ang tag-ado ra kan para makuha kamo sa system, an ido ra kan birth certificate. Kasi ang birth certificate sa PSA, isang pindot lalabas na kagad nito dita. Ngayon pag nalalaman yan, i-click transfer lang, kinakuan lang na siya i-transfer to diri sa ato GOI. So dala ni trabaho masyado. Kaya birth certificate, madali kasi ando na lahat eh. Pag pindot kasi sa birth certificate, sa computer, sa system, lalabas yung data mo, lahat, nandun ang information. So, pag nakuha na yung information, i-edit lang yan, i-transfer to GOI. At na. Kaya kung nag-istorya kita, dili mo absorb sa isuyo, nagnangara, hinday kung nakabati adto. Wala pa yung wala dito register. Wala sa ko, wala kaya ko register.
Oh, magkuha gud ko ng late registration kay Sityo. pag pindot sa computer, wala ka sa PSA, hindi lalabas ang data mo. So, ibig sabihin, wala ka sa database. So, hindi lalabas. Kaya kailangan mo talaga magpa-register sa PSA. Oh, kasi ano nila doon, musuyod sa system. Ba yung nagkauno kita kuman? Ayan o. Versus 101. So, kailangan pumasok kayo sa system. Kasi, pila ko ng pila, pero ano mo nga yan, matukod. Kaya man ka sa system. Nahanglan juga magpalit. Musuyod ka sa kuan. Lugaran din lang siya. Kaya dito man ka nagidala mong address. Kung para din nila ka malisdan, late registration, kung hain ka naguya, amura kayo mo ibutang. Dire suligaw. Oo. Dili mawala nga tong kuha sa mga ID. Baguhon na ni mo tanan. Yung address sa sabak. Hindi mo na kada ID mo pagbuo. Bukan lang ni pa ka. Let register ka dire. Nabay mo ba pagano ka kag anak? Oh, nabay mo kay nanay nimo, ngayon na nimo nanay. Umay maya, umay nawaya. Isa ID ko na ID. Dito naman. Address, change address ra. Ano makaskala ni pa Change address. Tanan na nimo address daw na dito sa imo taguyan. Dalho na mo suligaw city para ka ma-register dire. Change sa address gyapon mo na. Tanan, bukat ko siya sa DSWD, change your address. Di rin naman siya sa makabutan. Yun naman. Di rin makabutan. Amang ko na putante. Kay sa kumilik, yan na may dugkuan kumilik na pagpindot sa kumilik dato nimo voting si ano? Ato ang naka-register mo kita sa voting si ano na voting si di ba iguan mo gud sa precinct number. So pag ana ng precinct number lalabas yung data file mo. Ngayon wala naman kay ang gipalit ko naman PSS. So ang PSS pag inaano ay PSE ang hinahanap. Birth certificate. So ipag-type nila PSA, mayroon yang number, nasa yung PSA, mayroon yan siya number. Yun ang ilalagay ano nila sa computer. Ila-type nila yan. Registration number. So yung registration number, pag sulod nila sa registration number, lalabas yung pangalan mo, bla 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 bla. Yan. Ganun yan. Change address ka na. Dire Kaya- ka magpa-register. Dali na. Aturan ka mo kadto sa ano para maghandok ka nan advice on ito. Actually, sister-in-law ko yun nandan sa LCR. Oh, sister-in-law ko yan. Di naman Facebook mo yun. Facebook mo yun. Oh, si Juan na kuman ako lagi sister-in-law. Ang taon sa sawa. Sige, may waya makaregister pa sa PSA, bukad to ka mo sa LCR, pila na may pagbutang pag-registration imo nga yan, ha? Ikaw imo nanay, sino imo nanay? Amo man to nang ipasa, magbayad na ka kay litmang ka, kay may bayad man kun lit. 155. Ako na nagikuan. 155. Oh, gamay ra. Dili sa PC. 155. Pasa na ko. Kung uno ani mo ID, amo tutun imo ra ka gibutang kay daghang dili na ka maglilibog. Rin na ang kaning ID. Ano mo ID? Gamito sa Birth certificate, ano ka, teka. Ang imo ID birthday pareha. O may birthday nimo, ang birthday sa imo ID, uno man. ang birthday dito sa ID nako sa kuan kanang naganing sa kumilig lahi man ang number wala Aso na lang itong kumili kaya na ton ba na, ano na yan. Hindi PSS naman may gamita. di man valid ka daw ang kumili. Dili ang valid ka doon is senior. Ito nga sa purpose. May government ID daon. sa kuan dyan sa ako ana na magkuan Philippine ID sa kuan na ba Postal code ID. Oh, kung ano ang nakalagay sa imo ano tong postal ID kay dili sa kung valid. postal dyan sa kuan Ang valid PSS. diyan na Oh, Kaya national, PSS. Kung unin na kabutang na birthday mo, amuan mo sa bito ibutang. Di na mag-conflict. PSS ID mong gamito sa pag-register sa So, late register dire sa pag magsuyat ka dun ko sa LCR, basahan, nakuha mo mata, kayo magkamali gani, mag-conflict ka dun ko sa system.